Hi guys, good morning guys. Ayun, wala na kaming snow masyado. Ayan, makikita nyo, natutunaw na sila. Ayan. So, kasi kagabi guys, sobrang ulan dito sa amin. After ng snowstorm, may rainstorm naman kami. So, ayan, makikita nyo guys, meron na akong madadaanan. So, ayan guys, bisitahin natin guys ang ating kapaligiran dito. Kasi nga, sobrang ulan kagabi. Ayan guys, kita nyo. Ayan, meron na kaming lake dito guys. Meron na kaming lake dito. Ayan, nakikita nyo na yung iba't na yung ibang mga damo. So ayan. So ayan dito guys, meron na kaming lake. Ayan ayan ang lake. Ito ka after ng snow. Ayan na sila guys. Dito sa likod, madami pa ding snow. Ayan. Baha-baha sila dito guys. Ayan. Ayan, baha-baha sila. Ayan. Ayan, meron tayong maliit na lake dyan. Okay, so ayan guys. Natutunaw na sila Ayan. Natutunaw na sila. So, ayan guys. Medyo makapalid pa dito sa loob, sa likod. Kasi na ano sila yan guys. Yung mga puno na yan. At saka hindi din sa guys sumisikat yung araw dito. Pag ganitong winter guys, ganito lang yung niya, yung panahon. Laging makulimlim. Kasi hindi talaga sumisikat yung araw. Siya, kaya ayan, medyo tagal dito magtunaw yung snow. Buti na lang talaga guys umulan, kasi kung hindi guys umulan, ayan, mga matatagalan tong matunaw. Punta tayo din guys sa cow field namin. Tingnan natin doon kung mayroon ng makain na mga damo ang aming mga baka, kasi nung nakaraan wala silang makain. Ayan, madami ding dito guys. Parang lawa-lawa. Ayan. Puntahan natin. Ayan, hindi ako makapasok. Ayan ba, na-stack up na to. Ayan. Excuse me. So, ayan guys. Madami. Lubog pa rin. Mukhang yung mga alaga namin guys ay pumunta na dito kasi may mga na sila. May mga footprints na sila dito. Ayan. So, ito guys itong part na to guys is medyo elevated to guys. Itong part na to. Tapos yung sa baba is mga running water. Kasi, kaya bigyan ko ng a little bit brief history. I think so long time ago, sabi ng mga in-laws ko, ito daw na itong area na to na kung saan ako nakatindig ngayon, ito yung lupa. So ito daw yung old road going to the city, to the town, sa Stanwood town. Ito daw yung daan. Ito daw yung dinadaanan natin guys. Dito yung daan papuntang sa town ng Stanwood. So ayan, makikita nyo guys, ito medyo lower ground to guys. Makikita nyo yung mga running water. Ayan. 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 Ayan, makikita madaming mga ibon guys. Ayan. Ayan, ito pa. Napakagandang tubig guys. So, yung parang diba sa probinsya guys, pag after ng bagyo, tayo ay mga naglalaro doon sa mga ilog. May mga ganito guys. Naglalaro tayo doon, naglalaba tayo.
So, ayan guys, ito, parang ganun din sila. Ayan. Kaya lang, hindi tayo makapaglaba dito guys, kasi pagka mag-hypothermia tayo. So, ayan. Kita nyo guys. Ayan. Ayan doon. And there's one. Ito yung bar ng aming mga baka. So, hindi nyo makita yung mga baka namin guys, kasi nagtatago din sila. Kasi, ano din sila na, tawag nito, na lalamig din sila. Ayan. Yeah, may another ditch na naman dito guys. Ayan, ayan. Kita nyo? Ayan, wala tayong makitang baka dito guys. At sino naman ang aming neighbor. Ayan. Yan ang kanilang bahay. Meron kami, may neighbor din kami doon. So, ayan. Hanggang doon sa may 3 lines guys, hanggang doon yung property namin. Tapos doon sa kabila din yung neighbor namin. Ayan sila. Napakaganda guys, no? Yan, ganyan ang kanyang mga puno. Ayan. Ayan guys. Punta tayo doon sa may malapit doon. Sarap maglakad guys sa snow. Basta lang guys na naka proper kayo, shoes or boots, kasi pag hindi madudulas kayo sa snow. Kasi ano din sila, nagko-compact din sila in the long run. Nagko-compact. So ayun, tendency ayun, kayo, madudulas kayo. Kaya dapat may traction yung yung sapatos or yung boots mo. Ayan guys, tingnan nyo. Yung ganitong snow guy, alam niyo ba yung yung slushy na binibili natin sa 7-Eleven? Ganito yung texture niya. Ayan. Ganyan yung texture niya guys. Napakalambot. Tapos yung mga maliit tayo, di ba, uso dati yung scramble. Yung doon, yung ice doon guys, sa scramble. Ganito yun. Ayan. Yung ganun. Yung panghalo-halo din. Na binibili natin sa Razon o kaya sa what do you call this, sa Chowking. Ayan. Ayan. Napakalamig nitong tubig na to guys. Tingnan nyo guys, yung kamay ko namula. Ganyan sila guys. Mamumula yung kamay mo sa sobrang lamig. Ito. Ayan. Ayan. Ayan guys. Nakakatuwa. Ayan. Ayan. Low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. Guys, pupunta tayo dun sa front naman ng bahay. Tingnan natin kung ano ang mga kaganapan doon. So ayan si Olive. Olive! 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 Come on, Olive! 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 Ayan. Ang kulit ni Olive, guys. Ayan, so ako pala naglakad dito, guys, sa snow. At saka yung aso namin, si Barney. Ayan, so ayan, guys, makikita nyo yung tin roof namin. Ayan, wala nang snow kasi bumagsak na sila, guys, sa lupa. Ayan. Yan, nag-slide na sila, guys. Kasi tin lang sila, madali lang silang maalis yung mga snow dyan kasi nag-slide lang silang ganyan. So, ayan na sila, guys. Nandyan na sila. Same thing dito. Ayan. Naka-slide na lang siya dyan, guys. So, yung isa dyan, yan, hindi siya tin roofs, kaya medyo matagal yan, guys, mawala. So, actually, guys, yung isa naming sasakyan ay nakalabas na kanina, yung truck nakalabas na siya, guys, kasi yung niya, yung tire ng truck na yan, guys, is snow. Pwede siya sa snow, pero makikita nyo, guys, nag-skid pa din yung niya, yung kanyang tire sa snow. So ayan. Hopefully pag magtuloy-tuloy yung ulan today, na to, tomorrow is clear na tong driveway namin. And also yung kawawa ko, guys, yung kawawa kong snowman, ayan, guys, na siya, natunaw na siya at natumba. Ayan, natumba na siya. Ito, yung snowman at ang aking snow angel ay, ayan, hindi mo na masyadong makita. Yung shape na lang ng paa saka yung wings. Makikita nyo. And also, yan, guys, medyo clear na yung driveway. Kasi kagabi, guys, may nagpunta dito sa main road na na county de-icer and scraper ng ice scraper. So ayan, na-scrape nila yung ice dyan sa sa main road. Ayan. Makikita nyo, guys, na clear na ang main road. Ayan. Dito, kasi 'di ba last time, guys, nakita nyo na puting-puti to lahat. Ngayon na, makikita mo na yung yung road, yung concrete road. Ayan. And also yan sa bahay namin. Bukas, pag umulan today, mamayang gabi pala, na talaga siya, matutunaw na talaga lahat. So, yan, guys, ganito kakapal yung yung snow na yan. Ayan. Ganyan kakapal siya. So, yung nag-scrape nito, guys, yung parang backhoe. Ini-scrape na yan sa gilid. Yung mga snow. Kasi ngayon, guys, is may pasok na. Kasi kahapon is holiday din. Monday. Holiday din. So, it's a President Day. So, holiday. So, parang okay lang na hindi nila scrape nung Monday. But tonight, last night, in-scrape nila kasi may mga pasok na sa trabaho yung mga tao. So, kailangan nilang i-scrape na yung daan. So, ayan, guys. So, hopefully, ito na yung last snowstorm for this year. Kasi ang hirap, guys. Ang hirap. Maganda lang siyang tingnan, pero napakalamig at napakahirap, especially kung may mga pupuntahan kang mga appointments mo. Buti na lang wala kami mga appointments, kung hindi, nako, paano namin gagawin yun. So ayun, guys, thank you for watching. Hope you enjoy my videos, and please don't forget to like, subscribe in my channels, and see you next time. Have a great day, everyone. Stay safe and healthy. Bye bye.